Isang mapagpalang umaga sa ating lahat dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market, at nakita naman po ninyo ang dagsa ng tao, no, na mga dumayo dito at namili ng mga latagan ng mga isda. So ito po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Ayan, update natin yung mga latagan dito. At ang kilikili ni Boy Tilapia ay sasakit na naman. Ang daming order, oh. 120 per kilo ngayon. 120. Bakal na ako. So shout out sa'yo, tingin ka muna. Sa mga customer natin, pasensya na kayo kung bakit Boy Tilapia kayo. Walang import eh. Dapat tumuhugot ka ng import para sigurado. Sa aking import, amo pa eh. Oo. Kaya medyo busy-busy ka, sakit kilikili mo ngayon. Daming order, oh. Lahat yan lilinisin ni Boy Tilapia. Ano mo naman boss Andy? Ayun. Si Boss Maki nag-iwa rin ng, naglilinis din ng tilapia. Humingi na ako ng isang call, 20 pulo. Ayun, oh. Yung mga mo sa akin kanina, isang box. Oh, 4-5. 4-5. Pwede na. Di ilang box ba yung mga tilapia Batangas mo? Wala na, kalahati na lang to eh. Kalahati na lang natira. O di pa sold out ka na rin pala. Paubos na. So update naman natin yung mga presyo naman dito ng mga bangus. Bangos din nila, baka naman pakyong na yan. Ayun, oh. So update natin. Ito yung mga bangus. Bangus dagupan. 120 kasi yung tilapia ng Batangas dito kay Boy Tilapia. So ito yung kada piraso na bentahan naman dito, no? Ito yan. May pang masa rin na 70 pesos isa. Mata. 140. Ilang iwan sa mga meat? Yan ang mga kada piraso ng latagan dito, no? Ng mga bangus. Sana. So kayo na lang talaga pipili ng inyong mga mabibili na mga bangus dagupan na kada pirasong bentahan. So ayan. Shout out sa'yo, Boy Putik. Ayun, shout out. Okay, kung ano kayo kayo, Lana. Pasarang na lang to. Di mate. So ito naman yung mga latag dito, yellowfin tuna. Malutong na yellowfin tuna. Jeff, pagkano yellowfin mo? 2.20. 2.20. Sariwa. Hindi mo na naabutan yung malalaki. Kaya nga eh. Ito yung 3.20 naman sa mga hipon. At meron din presyo ano? 3.20 lang, pusit. Pusit. 38. Ayan po yung kilo. 200 na So lang. shout out sa'yo, Pacman. Ay boss, shout out. Good morning. Ayun pala si Jebra. So ito yung mga presyo ng bangus ni Boss Meng, no? 130, 150. May 140. 140 yan. Yan ang kada piraso. At talagang pangmasa pa rin ang mga bentahan dito, no? So sa mga naghahanap ng hipon, meron din po ditong binebenta, oh. Quality. Ayan, hipon. Sariwang sariwa. 3.20. At 2.20 sa mga isdang yellowfin tuna ni Jeff. Alright, so yun na po yung ating binlog dito sa latagan nila Boss Maeng. At tayo ay lilipat na dito sa ibang pwesto at tabaybayin natin itong lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Ganyan po yung mga pagkaguluhan, ang mga latagan po dito na inyong mabibili sa mga tilapia, mga bangus kada peraso. Dito naman tayo mag-update sa iba pang latag na makikita natin sa pwestuhan nila.
So ito po yung green grape seedless. Yan po ay 160 na mga per kilo. At dito sa mga nataga ni Moy Moy. Moy Moy, shout out sa iyo. Taas na naman yung ano mo, taas. Boss kayo ba si Boss Lando? Opo. Oh, lagi ako pinanonood eh. Salamat. Salamat po. Shout out po. Good morning. Shout out. So ito yung 200 pesos, no? Na kilo ng yellowfin tuna ni Moy Moy. Ganda ng mga yellowfin tuna. Ayan ang mga sitaw natin dito. Ito mga to bagyo sa akin, bagyo. Moy Moy, salamat. Thank you, thank you. At lipat na tayo sa iba pang mga nataga, no? So mga gulay pa itong nakikita ninyo. Yan din po ay mabibili nyo sa murang halaga. Yan po yung mga presyo na inyong nakikita sa aking vlog dito sa Malabon. Yan ang mga presyo, no? Ang mga manok ni Dayan, ito na yung mga manok ni Dayan, 130, 85, 100. Yan po yung mga manok na kal. Nabiktima ang mga polis. Yeah, pagta kunti na lang. Oh, may leeg, may backbone. Saan sa'yo? So ayan yung mga latag dito. Ano sa protest right mo? Ayaw mo naman. So panghimagas, meron din mabibili rito, no? Gusto mo sa loob? Bukan natin. Mga panghimagas ngayong umaga. Shout out po, good morning. So ito po yung 40 pesos, no, mga alamang. Tumpok, 50 pesos isang lapad. Pamaksiw, no? Pengi nga dito. Ay, magkano ko ng kita? Ha? Kwenta lang para sa'yo. Ato? Oo! Hindi mo na bumibili sa akin, pinagbulit mo na. Wala ko pinagpalit mo na ako eh. Dahil natin, kahit marami kayo, nakakanda ko kayong mga suki. Kataan ko ha. Lumilipat ba? Teka lang ko, pinagpalit na ako kung na. Oo. Lipat na nga ako ng palit sa akin. Ang ganda ng daan yun. Okay. Kasi mga latag dito, no? Yung buwan, ikaw pala yan. Oo, matataba yung mga tahong. At talaba, oh. Ganda ng laman. Sakto-sakto, no? Sa masarap na pananghalian. At ito naman yung mga latag dito. Ito yung mga limasag. Babae. Magkano presyo ngayon, Boss Loren? 200 dito. Parehas na presyo, ano? 200 pesos. Iyan po yung presyo ng ating mga alimasag na inyong mabibili. At may mga alimango rin dito. Ayan. Tapos ang hipon po natin ay 320. Yan po yung mga per kilo dito sa Malabon. Ayan. Yan ang ating update, no, sa mga presyohan ng hipon. Galunggong na
na latagan. May 50 pesos at 100 pesos na tumpok-tumpok. Dito 310 no, naman ang mga kilo ng hipo no. O, kaninang 320, ngayon 3 na lang na hipon. Ang bilis kumain ni Kuya Ricky. Sige, salamat po. Mga pandaing. Ayan, wala mahangon na isda. Wala mahangon. Maraming ganun eh. Ito yung mga bangos na pandaing, no? 20 kilo. 180 kilo. 180 ang per kilo. Ito order. Dami, oh. So, kumakain si Kuya Ricky na masarap na ulang. Salamat Kuya Ricky. Thank you, thank you. Yun yung pagkain ni Kuya Ricky, no? Chicken. Yan ang ating mga kababayan po rito na namimili. At hipon pa rin, no? Manok China. Manok China, sarap yan. So sa mga sitwasyon ngayon sa mga latagan dito sa Malabon Fish Market, yan po ang aking mga pinapakita dito ng mga presyuhan ng mga latagan. So hipon dito ay 280 ang per kilo. Mga pansaktuhan, no? At 180 sa mga latag po ng gulyasan. Yellow pintuna rin dito, yung mga latagan, no? Biglang dami yung mga latag ng yellow pintuna, no? Ayan, no? Yellow pintuna. Wala yung mga isang dagat natin dito sa 160 dito, be. Manila Bay, no? Mga panggata yung mga nakita natin sa mga yellow pintuna. So dito mura yung presyuhan. Wala kayo dyan, no? Ayan, no? Napakamura, 160 na per kilo. Sa mga dinaanan natin doon, ang mga presyohan ay meron 220 at 200 dito. Napakamura ay ang presyo 160, no? So bumabaha ng hipon, no? Napakaraming mga latag ng hipon na ating nakikita rito. Dito 340 ang per kilo. Grabe din pagkaguluhan yung mga latag rin dito, no? Ito yung mga latag na ating may bablog rito sa pwestuhan na to. So ito yung mga pusit lumot natin na 300 pesos ang per kilo. At meron din pusit na talagang 250. Ito po yung pusit lumot, magkaiba po yan, no? At 320 sa mga per kilo ng hipon. At ang tilapia, no, ito 80 pesos per kilo. Yan po ang isda rito, no, kapag lumaki yan po itinatawag si flapla. At ito yung latag dito, no, ng cream dory. Yan po ay 150 na per kilo. Una kaya ang pinanguna kita ni
Dalawang daan lang kita. Yan naman. Te. Dalawang daan. Sige na. Dalang 380. Malaki na po yan. Good morning. Shout out po. Good morning. Pero may katanaw sa TV. Oo. Kayo no? Tuloy-tuloy lang yung update natin dito. May monitor naman dire. Nakakapagod din kasi. Kadalaw din. Ha? Kadalaw ka. Okay, bossing, salamat ha. Thank you. So yun po yung mga latagan dito, may mga yellow pinto na rin na maliliit. At dito tayo sa mga iba pang latag na ating pong may update, no? So ito yung mga gulyasan. Tapos ito yung 150 sa mga isang imelda. At ang mga unang tumpukan ay 100 pesos, pagi 130. At sa mga gulyasan po natin ay 150 ang per kilo. So shoutout sa'yo, Tinong. Tilapia. Magkano lumot? 200 ang per kilo, lalaki, no? Ganun din. 250, mga ganun ba presyo. Dito meron ako nakita 300 ata. Dito lang sa gitna. Malaki man eh. Size. Oo. 200 lang kilo niya. Wala ka paninda. Umuwi na tayo, tara na. Wala ganong isda eh. Wala ganong isda. Kinong. Ano? Tama na? 300 lahat? Ha? Nakuha na lahat, balutin mo lahat. Kaya dito magkano? Ano ba? Lahat na yan? 150 na lang, hanggang 140 pa sa Manalat. Ito, Santo. Magkano? 150 na lang. 150 rin. Yan yung presyo ng gulyasan, no? Shoutout dyan sa mga kamag-anak ko dyan sa Canada. Ayun, shout out sa mga kamag-anak niya sa Canada. At mag-iingat po kayo dyan. Okay pa ba ito? 150 lang? Yan ang mga bangus. Hindi, pwede mo mamaya magdamag eh. Pag may problema, dali mo agad sa akin. Magdamag pa talaga. Siyempre, paano madala ka? Magdamag. At salamat, thank you. Tilapia, sa sarap nito. Oh. Alright, shoutout po. At yan yung mga nakita nating update dito sa ano. Wala eh. Hindi ako nakakapagpagawa. Meron ka na yan. Pagka meron, papagawa naman ako eh. Busy lang sa trabaho. Sige, salamat. Tayo makadaan. So, tilapia Batangas. Shoutout, Annalyn. Ngayon na kita nakita uli. Busy ka masyado. Natapos na rin? Dapat lang kasi puro gastos na eh. So, sobra na mapuputas ang bulsa. Lusot lahat yung pera. So, kailangan pag ano, pagawa talaga. Shoutout sa'yo. Tilapia mo. Laki, plapla. 120 lang yan, 120. 120. Yung tumpok. Oo. Ayun, 150 yung malaki. Mahal naman yan. Laki, plapla na to eh. Kaya nga, pulasan yan. Tsaka nakabili ako nakaraan yan. Hindi lasang ano, lasang gilik. Maganda yung ano, maganda yung tilapia ngayon. Saka pagpakyaw lang talaga mura. Oo. Shout out sa'yo. Ayun oh, shout out. 3.20 per kilo. Meron ka ng pang sinigang. Oo, ayos na ayos. Sama mo na itong plapla mo. Libre. Kaya pare, thank you. Salamat.
Ito yung press 20, no? Press 20, 320. Salamat, pre. Thank you, thank you. At ito na may mga latag dito ba sa galunggong. At bentahan po rito ng 160 sa mga isdang gulyasan. Ayan, 160 per kilo, 300 din sa mga hipon. At ang mga pusit natin ay 150 per kilo. 150, lumot 120, pusit 150. Yan yung mga presyo. At ganito pa rin po, no? Kahapon, nung pinuntahan natin ito, napakarami nung binlog ko. Ngayon, ito na lang po yung natira at wala na rin po yung maliliit na 20 pesos. Ito po ay suka po ng antike. Ang presyohan po nito ay 60 pesos kada isang malaking botelya. Yung 20 pesos na maliit, yung sakto, ay wala na po ditong natira. Nabili na, sold out na po. At ito na lamang po yung natitirang suka po ng antike na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Shoutout po muli, salamat po. Thank you po, thank you. Alright, so dito na po natatapos ang ating vlog sa Malabon Fish Market at nai-update na natin lahat. So shoutout sa'yo. Kapunta? Trabaho? Sige, sige. Galingan mo, ha? So shoutout sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga kapwa nating content creator, kay Bornox TV, shoutout. Kay Lisa Laurente, shoutout sa iyo. Rodolph Oy, shoutout. Kay Nerd TV Vlog, shoutout sa iyo. Randy Conan. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.